Okay. Mag-choose po tayo ng toppings. Mag-choose daw ng toppings. Halfway lang muna, sir. Ha? Halfway. Yan. Ano karami? Lahat Halfway ba lang. yan? Lahat talaga. Ito, subok naman kayo. Sige na, napagod. Tiga, Calinan. Mr. Sugar, meron ba? Ikaw na sa rock salt. Saka lang kung hindi naman natin ibenta yan. Yan, nakakadiri Happy na yan. Ginawa niyo. Ano ba yan? Ako na kumikim, wala bang pantikim. Oo nga, wala bang pantikim dyan? Hindi naman. Marami naman kayong toppings na nilagyan. Ikaw na magtiklag. Oo, sige, dali mo na. Ikaw sa Ganyan lang po. Pinicture mo na, papakita mo kay Commander. Picture pa mga paalat. Agad Ba yun? Oo, meron pa po. Sige, pupunuin na. Parat? Wala kami available na tablay yung Malagos Patrol. Na, ito na yun! Meron doon po. Saan po kami magpapatawa? Pero sa beauty, mag-snap po. Ito naman, Lidet. Oo, pwede naman din yung magpasundo. Lalakad na pa siya.
Naglalambingan sila. Ay, sis. Yung isa nakatingin lang. Isang buwan pa lang to, sir. Ay, isang buwan pa lang yan. Ay, sus. Baby ka pa. Oh, Nay, gusto mo pa dede, Nay? Gusto niyo ma-pwede naman. Hala. Ay, sus. Oo. Ikaw. Dali yung dalawa doon. Oh. Tag-isa kayo na, nanay. Ayun natin. Oh, wala na, baby. Sir, last po. Nay, kayo doon sa dalawa. Ika na sila. Dalawa pa po. Hindi, sabay niyo na lang ma'am, para hindi sila magkakawa. Ay, putang na. Yun na lang sa kabila ma'am. Sa kabila kayo. Dito ka daw. Dito ma'am. Ika. Doon ka na, ano ba na? Ay, ang bilis mo naman. Ko kanina ka pa nakakabaksak ng lahat ng hawakan mo. Oh. O, ito nag-aagaw pa ako, nang-aagaw pa ako. Wow. Oh, ay, sus. Napapapikit ko eh. Napapapikit ka niya. Wala na. Hi kayo. Hello. Ano yung mga nandun? Puro kabayo na. Bahay ng kalabaw. Ho. Albayo ng kalabaw. Ho. Si kuya, kuya sa inyo nakatingin. Nag-aalis sa inyo sabi. Hawakan nyo, kuya. Patay na tayo.